Kaya na, adobong baboy mga badi. Adobong baboy. Sobrang ingay ng aso namin. Yan natin ang sili. Para may konting anghang. Yan natin lagay yung baboy. Palipad na ba ang sugar? Kontrabita ganyan siya. Ano sa mga nagparisiko o ano? Kusito na. Ano ito? Yak. Ang ulam namin mga badi. Ayan, adobong baboy. Diba? Ang sarap ng adobong baboy. Yun. Malakas yung ulan dito sa amin mga badi. Ang lakas-lakas ng ulan.